Ikaw pa rin ang gustong makita sa aking pag-ising. Yun lang at wala nang iba pa akong nanaisip. Okay. Aminadong ako ay umaasa. Alam ko na meron pang pag-asa. Okay. Ko rin na babalik ka sa aking namimiss ko ng lasa. Magkitang muli sana. Hindi pa huli. The Pot Pot Show. Put Show. What's up, Put Show? What's up mga kaput-put show? What's up, Put Show? What's up Put Show? The Potpot Show. Uy, shout out the Put Show. Welcome to the Put Show. Hey, what's up again YouTube? Ayan. Welcome back to my YouTube channel. And of course, we are down again, or we are up again for another music video reaction or music reaction. All of the above. Okay. And this time, we're gonna do a reaction video syempre. And yan nga, shoutout nga pala sa lahat. And of course, huwag kalimutan kung bago ka lang sa ating channel, huwag kalimutan i-subscribe at i-notify on ang ating bell button dyan. Sa ganoon, updated kayo sa mga kaganapan dito sa ating munting channel. Okay? And this time, ayan, at yun nga. Okay, at sige, gagawa tayo ng music reaction video. Itong, anong pamagat nito? Di Pa Huli by Manos. And of course, shoutout nga rin pala dito sa nag-suggest, which is Manos, yung artist ng ating previous video na nireactionan, which is yung Bangkay by Manos. Okay? Ayan, at sabi pa niya, i-check daw natin itong music video nilang isa. Yata itong Di Pa Huli. Okay, alright. So, shoutout nga rin pala sa grupo nila. And of course, guys, huwag kalimutan dapat tayo, automatic support locals tayong lahat, especially sa mga ganyang klaseng music na pang Pilipino or pwede ba nating sabihin OPM, okay? And right, wag na nating patagalin pa. Let's do this. Let's do the reaction right now. And of course, eto na. Again guys, huwag kalimutan like naman ang ating video kahit hindi nyo pa napapanood, like na automatic para masaya. Alright, wala nang paligoy-ligoy pa, check out natin to. Ganyan. And again, shoutout sa grupo ng Manos, no? At mukhang masipag naman talaga din sila, no? And alright, tingnan natin kung ano ito, first time ko rin na papakinggan or papanoorin itong video na to or itong music nila, So, sabayan na tayo dito. Alright, here we go. Simula ng seremonya. Maganda ng effects maganda yung maganda yung intro. Ano to? Drone shot. Drone shot yata to. Ganda. Ganda. Yung tone hulaan ko pang broken parang pang broken type sad basta right. Ganda ng area, right? Uy, teka lang, familiar yung area na yun ito hindi din kaya sa Negros to, hindi din kaya sa parang may ganito sa Negros Negros or Oriental. Anyways, right, ulitin natin. Aminadong ako ay umaasa. Alam ko na meron pang pag-asa. Ramdam ko rin na babalik ka sa aking namimiss ko ng lasa. Okay.
Uy, ganito yung mga type na music na parang may distortion yung voice. Ang tawag dun? Auto-tune ba? Or ewan ko lang. Magkitang muli sana, hindi pa huli. Sana hindi po huli. Nakakapagtaka, hindi na ako sanay na maging masaya kahit mag-isa. Okay. Nasanay lang naman ako na laging nasa tabi kahit na paulit-ulit ka na lang nawawala. Baka sakali lang naman na pwede bang ayusin natin, pilitin na di na ulitin yun. Oo, tama nga pala, pang broken, pang break up type of song. Alright, let's na. Kahit na paulit-ulit ka na lang nawawala. Baka sakali lang naman na pwede bang ayusin natin, pilitin na di na ulitin yun. Okay. Natin na magulong nakaraan, di na babalikan, baka ulit nasaktan. Tamis ng pananabik, halika't bawat ngiti, sana'y pwedeng ibalik. Alam kong di Aminadong ako ay umaasa, alam ko na meron pang pag-asa. Aminado akong, ano daw? Aminado akong ako ay umaasa na meron pang pag-asa. Oh, so umaasa siyang pwede pang magbabalikan. Something parang ganun. balik. Alam kong di Aminadong ako ay umaasa, alam ko na meron pang pag-asa. Alright. Alam ko rin na babalik ka sa akin, namimiss ko na ang lasa na. Namimiss ko na ang lasa. Anong lasa nun? Ang klaseng lasa yung namimiss. Alright. Sa akin, namimiss ko na ang lasa na. Alright. Magkita muli Sana ay magkita muli. Okay. Magkita muli sana, hindi pa huli. ba't nagkaganon? Lahat na lang tanong. Ang gusto kong sagot, ikaw at okay na ako doon. Okay. Makakayanin pa naman na tayong dalawa. Mas ayusin ang lahat at na makahinga. Ikaw ang pinaka gusto ko na kausap. Ngayong wala Actually, pansin ko dito, okay yung music, okay din yung shots ng location, kaso para sa akin lang ha, sana ginawa nila yung medyo dark place or something sad area, which is broken yung parang doon sa music nilang Bangkay, yung something dark ganun, kasi parang kasi yung sad yung song, tapos parang happy place yung napili nila. Well, para sa akin lang naman, suggest basta makahinga. Ikaw ang pinaka gusto ko na kausap. Ngayong wala ka di makasakay sa ulo. Alright. Katigising mahirap di makausad. Ganun yung kabigat na mag-isa kong binubuhay. Yeah, gusto ko lang naman sabihin na mahal kita at baka pwedeng bumalikan na. Okay. Patago ko lang lahat na dinadala, di pa naman muli. Kaya ngayon ay Aminadong ako ay umaasa, alam ko na meron pero in fairness, ang ganda ng shots. Maganda yung mga video or camera FX, yung mga tawag nito, transitions. Yun nga lang, para sa akin medyo pang-happy yung lugar, no? At the same time, tawag nito, mas feel ko siguro yung medyo dark shots or yung mga places na pero in fairness maganda yung grabe professional siguro tong nito direct. pag-asa, ramdam ko rin na babalik ka sa akin, namimiss ko na ang lasa na. Okay. Magkita muli sana,
sanay na hindi ka na Okay, ito rin yung sabi ng ano pala, okay, sabi nung ating previous sa ating previous video na comment, 4 pala silang original member nito. So, doon sa previous sa bangkay, mayroon ng isang absent yata, hindi nasali. So, ito 4 sila. And siguro nandito sabay-sabay na silang lahat. Ayan, dito siguro natin makikita yung 4th player. Alright, 4th player. Here we go. tama at sa'yo sumasanday. Ngayon ay wala ng gana at palaging matamlay. Nag-iisa ikaw pa din hinihintay. Kaya kung papalayain ka o papahabain pa, marami nang pinagsamahan at ayaw na sayangin ka. Ulitin pa mga oras na masabi ko na sa akin ka. Maligaw ay babalik sa'yo pa din to pupunta. Hindi na para padudahan, nandito para pag-usapan ang dapat na gawin at alisin ang di na kailangan. Sasamahan sa kasiyahan, lungkot man ay tatakasan hanggang masabi mong ayos na din na muli pang susugatan. Kaya Huwag mo naman Facts. Ayos yung linya na yun Okay, okay lang ba? Ano yung natin somewhere dito, part dito. ayaw na sayangin ka. Ulitin pa mga oras na masabi ko na sa akin ka. Maligaw ay babalik sa'yo pa din to pupunta. Hindi na para padudahan, nandito para pag-usapan ang dapat na gawin at alisin ang di na kailangan. Sasamahan sa Dapat alisin ang di na kaya ano? dito para pag-usapan ang dapat na gawin at alisin ang di na Para pag-usapan ang dapat alisin at di na kailangan. Tama nga naman. kailangan. Sasamahan sa kasiyahan, lungkot man ay tatakasan hanggang masabi mong ayos na din na muli pang susugatan. Kaya Alright. Huwag mo naman isipin na kinukulit ka o pinipilit kita, baby, Okay, pasensya. parang ito yung magsisilbing bridge. Alright. Huwag mo naman isipin na kinukulit ka o pinipilit kita, baby, pasensya ka na. Gusto ko lang iparating sa'yo na mahal pa rin kita, di naman yun na wala. Okay. Ikaw pa rin ang gustong makita sa aking pag-ising. Uy. Yun lang at wala nang iba pa akong nanaisip. Okay. Aminadong ako ay umaasa. Alam ko na meron pang pag-asa. Okay. Alam ko rin na babalik ka sa akin, namimiss ko ng lasa. Magkitang muli sana. Hindi pa huli. Okay. Ako'y umaasa. Oh, yeah. Yung something mga ganitong places dapat ngayon lang lumabas bandang huli. Mga ganitong type ba? Tapos medyo sad. Well, akin lang naman. Mhm. Di ba huli? Yeah, di ba huli? Right, ang ganda ng aerial shot Right, di pa huli. Ayan, by Manos. Ang ganda siya. Okay. So, uy, teka, bakit ganito yung ano ko? Teka lang, ayusin muna natin to. Medyo, ayan. Okay, medyo makilala. Okay. So, para sa akin, medyo ang expectation ko is something more like, ganun pa rin yung bangkay. Mas feel ko sila sa mga ganung klaseng music, no? Yung tulad nung previous song nila, mga happy type beat na yung tulad nung previous na reaksyonan natin, no? Akala ko yung expectation ko something ganun yung music. Pero ito pala is medyo sad. Yun nga lang, pero yung area ng video parang happy type siya, pero maganda yung kuha ng mga videos or mga shots, especially ito mga aerial, mga transition niya sobrang galing. At mas expect ko sana gumawa sila ng another song na tulad nung Bangkay na medyo maganda yung vibe, no, para sa grupo
na Manos. By the way, kudos, no? At yan, tuloy-tuloy lang, no? At patuloy lang sa pag-ibig sa musika, And ayan, congrats sa kanila, no? At maganda yung team nila, and yun nga, 4 sila. So yun, kaya maraming salamat, no, sa mga patuloy na sumusuporta sa channel na ito. And kung meron kayong gustong reaksyonan natin na next na video or music video, is comment nyo lang. At huwag kalimutan, sa mga nanood nito is mag-like naman kayo kay Papano. And of course, ano pa ba, sa mga patuloy na sumusuporta, maraming salamat. At yun nga, Potski ng The Potpot Show ay nagpapasalamat. At yun, hanggang sa uli, kita-kits to my next video. Peace.